Ilocana. Malapit ka naman, ano ate? Kagagaling po namin na galing kami sa bundok, guys. Namitas po kami ng item, guys. ng prutas, guys. Ang mga mukha namin, talagang haggard, pati yung mga kamay nasusugat pati mga paa namin. Ayan, dyan na lang tayo yan. Darating pa yung kasama namin isa naghung niya. Ang ingay ko dito. Ha? Eh, ano ko nga ito? Ang gulo na ito. Ano sabi mo, Mel? Nakakatawa yung ano natin. Yung video natin, hindi ko kasi yung content lang. Ha? Video ko na kumain tayo. Ano kumain? Nakahawak ka ng isda. Kung maganda sana mag-live na lang, di ba? Kaso hindi naman nakisan. Merte ka nga, yung paamoy ano muna doon. Kasi mainit doon. Relaxing time muna. Ayan, tubig time. Ayan. Mer, yung tubig mo. Bakit mo internet connection? Ano mo, i-connect mo na naman sa... May connection ka naman. Meron naman yan, Sino yung dumating? Kasi nakalid. Ayun yung mga upuan ni Mr. Gabi siguro. Dahil dito. Umalis na sila. Sino? Sila umalis na mag-iina. Lahat ng bata. Kaya ko silang mag-ano dyan. Naglinis na ako sa taas. Bahala na sila. Hi guys. Relaxing time muna. Dahil kararating lang galing namitas lang prutas. Bilagyan na lang niya dyan. So, may yung asawa niya sa kanyang anak niya. Ba't sa langit ang asawa? Ewan. Nabasa niya yung cellphone ng lalaki. Isang linggo siguro na wala siyang cellphone. Hindi sila nag-uusap lang mag-asawa. Siguro dahil siguro sa may nakabili na siya. Hindi, babae siguro. Nakabili na siya ng bagong cellphone niya. Sino nakabasa? Ewan ko nga, hindi ko na tinanong kasi ayokong si Khalid bibili ng isda yung dalawang yung isda binili natin dahil na frozen. Natulog si Shima. Okay. Nag-shopping sila. Mer! Nag-shopping sila. Ganda naman damit yung bata na to. Grabe yung mga upan, may mga doon. Ang dami na yung pinili. Uy, alam mo sa kanila, talagang maganda ng nila. Ang kalagayan nila. Dito? Ang maganda lang sa kanila kasi isi-share din nila dyan. Kung may mga tao, lanas, yung mga pagkain. So, ganun magaganda, di ba? Ang hirap naman ang buhay nila noon. Pero ngayon medyo okay. Kasi nga, may trabaho na kasi yung ibang anak niya. Pati yung isa, ang wala ng trabaho yung pinakamalit sa kanyang lalaki na nakahawak ng May trabaho na yung isa. Sino si? Yung mataas ang buhok? Oo. May bata pa naman? Oo, nagtatrabaho na yun. Saan trabaho? Parang rin. Hindi na nag-aral? Hindi nag-aaral na yun. Ha? Ay, nag-aaralin mo anak niya? Kaya maganda na yun nila. Lalo na sa Belgium. Oo, pag Kasi napadalag sila din. Kaya tignan mong buhay na niya. Kaya huwag mawala ng pag-asa. Huwag mong sabihin na nasa ilalim ka lagi. Kasi nagsuwardiya para may magpakatawa dito. Ano? Siya ka ng ano? Ay, patawa yan ng patawa ay. Kaya ko yung sikal maglagay dyan. Kasi yung upuan na. Yung nasa taas namin, nakita mo yung black? Sa balkon, yung black na upuan. Meron, sabi ko lang natin tayo. Hindi ako sa banda dito. Hindi. Yung black. Yung ganyan nga kahaba. Parang ganito yung kahaba. Galing dito sa Bero? O ngayon, nakit nila dito. Mayroon din sila Mr. Gabi. Sabi nila sa akin, ay sabihin ko lang dito na iakit nila. Ilang araw na siya sa ganyan? Bago yan. Bago yan. Ganyan ang upuan niyo dito eh. Hindi sa taas yun, sa akin Mr. Gabi yan. Pero mayroon doon
5 yata, pero hindi na maganda yung ano niya, poster niya. Ang ano kasi nila dito, libre ka na. Lahat. Mm. Si Amer, Alam mo akong nagtaas niyan, Mer. Pati yung mesa na may salamin, akong nagtaas. Kasi kasi ay, katulad ni Amer na lahat eh. gusto ko kasi, yung bang pag sinabi ko, at nandiyan naman sila nakaupo, dalhin na. Mm. Para malinisan ko na. Ay, na-organize ko na sa taas. Nalinisan ko lahat. Yung dusting na lang pag bago sila uuwi. Kaya, totoo yung sinabi niya na walang paglagyan ng mga ano. Kasi talagang, ano, lahat kahit sa likod talaga. Pero ang nakaganda dito, meron naman yung bakuran doon sa bukod. Kumbaga, meron doon sa may kusina pa doon sa Hindi garden. ayaw ni Madam Nada yung ano, yung mga upuan na black. Ang sarap naman na ganito, pero mas Dito. maganda pag may kutso. Eh, naman kung saan dito ang upuan ko. Dito ang upuan ko lagi pag naglalab ako sa Facebook o ano. Hi! Dito kong tinitignan oh. Masarap dito oh. Ganun nakahiga ka, natutulog kang ganun. Hindi naman ngayon Sunday. Ngayon oh. Tingnan mo. Sa bahay mag-inap ako pag mag-isa ako. Parating na naman yung Pero ano, punta muna ako sa Chrome nito kasi naka-off yan ng ano, monetization niya. Bakit? Kaya pag nagla-live ako, pumunta ako dito sa isang cellphone para dito ko ano yung ano. Iwan ko ba, hindi ko naman alam pag ano, mag-start ka ng live. Diyan? Oo, pag mag-start ka at ilagay mo na yung ano, yung monetization ba? Pag yan na, mag-alala ka naman kasi. Parating na silang lahat. Tingin na sa, hindi naman na, ay nasin yung ano mo, pinasa mo picture. Ang video. Yung birthday ni Carlo. Hindi na sin sa'yo? Doon. Ay? Nandun. Sige rin daw. Kukuha sila para din sa harap siguro. Mahal yung istirahat yung bata. Mahal nga ka ng istirahat yung bata. Ah, ano sabi mo? Batawa. Bakit? Maya kasi ano, gusto nang matulog talaga, Mer. Ano? Anong gusto nila? Take pictures? Yeah. Wala